Wala ka dito, mami. Ano? Manuit ay gawin ko. Silibran mo sa mga kaya ulaw-ulaw kay sayang na yung beauty. Oh. Jan. Jan, ari ra oh. Ako ray photographer. Oh, camera woman. Din. Di man. Nagpamis. Pagbayo, kasabot. Kasabot. May agbaya yun. No? Manira ko kaya di mo pagwantang posisyon. Manira.